Ang tula kong ito ay pinamagatang hindi na sana ako tumanda. Tago-taguan ng nararamdaman, maliwanag ang buwan pero bakit sarili ko ay hindi ko matagpuan? Wala sa likod, wala sa harapan, kasiyahan ko ngayon ay nasaan? Parang gusto kong kalimutan ang kasalukuyan pansamantala at bumalik sa aking pagkabata kahit 1, 2, 3 minuto lang. Maaring ito ay hindi sapat at kulang pero simulan na ang pagbibilang. Halina't balikan ang aking kabataan mula nung ako'y matutong lumakad at makbang, naglaro ng taguan sa ilalim ng sinag ng buwan, di alintana kahit ng pagalitan. Minsan, maglaro ng habulan, madapaman ako at masugatan, okay lang. Iyak ko lang ito ng buong kalakasan, nawawala kinabukasan. Ang sarap balikan, maglaro ng bahay-bahayan, yung gamit na pera ay balat ng candy na mapupulot sa daan. Minsan, nawili at nagagabihan, tatawagin na lang ng magulang para maghapunan. Akala ko, ang buhay ay ganito lang kagaan. Naalala ko pa noon na ako'y pinapatulog tuwing tanghali para daw ito sa aking ikabubuti. Subalit ako'y lubos na hindi makaintindi. Nagkukunwaring tulog kahit hindi. Ang sarap balikan ang unang pagpasok ko sa paaralan na merong nagbabantay sa labas na magulang. Iiyak ako pag ako'y iniiwan. Pero ngayon, lubos ko nang naiintindihan na kaya pala ako iniiwan dahil ito ay paghahanda. Kasi darating ang araw na ako'y mag-iisa at tatayo na lang sa sarili kong mga paa. Kaya aking sinikap para ako'y matutong magbasa at magsulat. Hindi ko alam na ito na pala ang hudyat para sa totoong buhay unti-unting mamulat. Dati, pangarap ko na sana ako'y may trabaho na at may sariling pera. Para lahat ng gusto ko, mabibili ko na. Yan ang pangarap ko sa aking paglaki. Pakapagtapos ng pag-aaral at may trabaho na disente. Pero ngayon, andito na ako sa pangarap ko dati. Aking napagtanto na hindi pala madali. Dahil ang layo ng buhay bata at sa aking paglaki. Dati, iyak ako ng pasigaw pero ngayon umiyak ako ng palihim sa ilalim ng sinag ng buwan at bituin. Sinasarili ang sakit na kinikimkim. Dati, hindi ko maintindihan kung bakit dapat sabay lahat kami kumain. Pero ngayon, lubos ko nang nauunawaan na kaya pala gusto ng aking magulang na sabay kami kumain dahil darating ang araw na hindi na namin yun magagawa. Pag lumaki na kami, marami nang mag-iiba. Maaaring sila ay mawawala na o di kaya yung iba kong kapatid ay meron ng ibang pamilya. Sana pala dinalasan natin dati kumain na magkasama. Kaya pala dati pinipilit ako matulog tuwing tanghali. Dahil sa aking paglaki, ako'y gising pa rin kahit hating gabi. Dapat pala sinunod ko yun dati. Tama, yun sa akin ang makabubuti. Ngayon gustuin ko man pero wala akong magawa. Kailangan kong pumasok sa trabaho para magkapera. Tama nga sila, hindi madali maging matanda. Kasi ang dami ng problema. Hindi ito ang ginusto ko sa aking paglaki. Nung bata ko, ang mangarap ay sobrang dali. Sabi ko, 10 taon mula ngayon, ako'y magiging negosyante. May magagarang sasakyan at may bahay na malaki. Pero ngayon, andito na ako sa 10 taon ng ako noon. Pakiramdam ko na pag-iwanan ako ng panahon, ang lahat ng aking plano ay hindi sumang-ayon. Andito pa rin ako, lumalaban sa dagat ng buhay. Sinasalubong ang bawat alon. Saan man ako, paparoon sasabay ako sa agos. At patuloy na magpursige, ulan man ay bumuhos. Hindi pa rin ako susuko, balat ko ay malapnos. Dahil alam ko na may malaking plano sa akin ng Diyos. Ito ay kanyang nilaan. Basta pangarap ko ay wag ko lang sukuan. May panahon rin minsan na naisip ko na lang na sumuko. Pero kapag naisip ko ang laban na aking naipanalo, nakikita ko na ako'y nakausad na kahit papaano.
Hindi pa man ako ganun kalayo. Ang mahalaga, merong pagbabago. Nawawalan ka na ng pag-asa at gusto mo nang huminto. Isipin mo ang iyong isinakripisyo. Ang magulang mo, ang taong tumulong sa'yo, minsan ka rin nalang ipinagmalaki sa buong mundo. Huwag mong hayaan na pati sila ay mabigo. Tumayo at lumaban ka. Sabi nga nila, ang buhay ay hindi karera. Marahil sila ang nakauna. Ang mahalaga, sa araw-araw ay umuusad ka. Iwasan mong ihamping ang sarili mo sa iba para makita mo ang mga bagay na dati ay wala ka. Patuloy lang at huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil andyan si Bathala, hindi siya nagpapabaya.